Hello everyone! Welcome back to my channel. Sa video ito guys, pupunta kami sa dati naming bahay dito sa bundok. Galing na kami doon sa bahay. Bumaba kami dyan sa may bundok. So, ipakita sa inyo yung view. Kung nakikita niyo yan, yero na yan. Doon ang bahay namin dati. Wala nang daanan na maayos guys kasi siguro wala na rin dumadaan dito na ako. Ginawang maisan na. Dati ito lahat bakante. Ayan, ginawang taniman ng mais. Oh, may isang gingan dito kami. Mayroon akong dala-dalang may tubig sa isang tasa. Ang daming bunga ng suha at nalalaglag lang. Taniman na rin pala ng palay dun sa kabila. Nung kami nakatira dito guys, wala pa dito. Kami lang dati. May bahay banda roon, doon, at saka banda roon. Kami lang dati. Pero ngayon okay na. At ang malinis na parte na yan, green. Dati, maano yan dati? Tawag na to. Maraming puno dyan noon. Ngayon kalbon. Aanhin mo yun, no? Okay. Yun yun, guys. Ibang klase ng mushroom. Sa wakas mga kamangan, narating na natin. Ang lugar na ito ay napaka-special sa bawat isa sa aming lahat. Dahil dito kami nakatira noon. Ayan. Dito din nawalan ng si tatay. Dito din siya nawala sa amin. Alam nyo na ang ibig kong sabihin guys. Kaya ang lugar na ito very special sa amin dahil sa kanya to. Kaya salamat. Nasa heaven man siya ngayon sa oras na to. Still, nasa puso namin siya. Ayan. Kaya kami sa tuwing umuwi kami, sa tuwing nagbabakasyon kami, lagi kami pumupunta dito. Yung white flower na yan, may kubo-kubo kami dyan dati. Ayan.
Adya di dyan sa dagtibalay. Nasamit ka no kunan inang. Diyan na te. Dati. Maya dati yun. Hindi ganyan. Ataubot na. Ataubot na. Tugbubom lang. Oo. Ay, di tawa matang. Buong araw. Yawa mo dahil daki nga punit ka na kwan. Adya wild berry. Pina-change sa ni. Bagay. Buong araw. Nagkain. Ito yung ano, nililinisan ng Uncle Fred. Nabad ka. Agalata?